Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango mula sa karanasan ni Amador na hindi naglahad ng kanyang address. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, Amador na lang ang itawag niyo sa akin. Pasensya na po kung hindi ko inilahad ang aking address. Dahil ang kasaysayang aking ikukwento ay medyo maselan. Alam kong malaki ang pagkakamali ko, kaya nangyari ang isang insidenteng hinding-hindi ko makakalimutan, pero naniniwala akong hindi lang ako ang nagkulang. Noon pa man ay pinapakinggan ko na ang dramang ito, lalo na noong nasa radyo pa. Sa totoo lang, tila isang malaking bahagi ng buhay ko ang nawala nang hindi ko na ito napapakinggan, kaya sobrang saya ko nang may nakapagsabi sa akin tungkol sa inyong YouTube channel. Unang kwento pa lang na napakinggan ko, hindi na ako nagdalawang isip pang ipadala din ang aking kwento at sana ay mabigyan ito ng pagkakataong maisahim papawid. Ginabi ka na naman, Celeste. Saan ka ba nagpupunta? Bakit ba tanong ka ng tanong? Anong pakialam mo? Ano ba namang klaseng sagot yan, Celeste? Wala ba akong karapatang magtanong? Mag-asawa naman tayo. Kung itinuturing mo akong asawa, bakit nagtitiis pa rin tayo sa hirap? Hindi mo naman ako mabigyan ng magandang buhay?
Walang kwenta. Celeste, Totoong wala kang silbi. Hindi mo maibigay ang gusto ko. Hindi mo man lang ako mabigyan ng magandang buhay. ano pa bang hinahanap mo? Hindi naman tayo lumiliban ng pagkain. Hindi lang pagkain ang kailangan ko, Amador. Kaya kung hindi mo ako kayang bigyan ng mga bagay na magpapasaya sa akin, pagtiyagaan mo kung ano ang ikinikilos ko. Itay, hindi pa po ba umuwi si inay? Umuwi naman, anak. Yun nga lang, tulog na tulog ka na. Nasaan siya? Bakit wala siya sa kwarto niyo? Maaga siyang lumabas, anak. May importante siyang aasikasuhin. Ano daw yun, Tay? Anak, businesswoman ang nanay mo. Alam mo naman kailangan naming magtulungan para makapagtapos ka ng kolehiyo. Oh, bakit ka napabuntong hininga? Sigurado ba kayo na nagnenegosyo ang inay? Ano? Parang may iba na siyang ginagawa, Itay. Ano naman sana? Pwede ba, anak? Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Pagbutihin mo na lang ang pag-aaral mo para makatulong ka rin sa mga kapatid mo. Anak ko si Celeste, pero hindi ko gusto ang mga nababalitaan ko tungkol sa kanya. Mamang, Disiplinahin mo rin ang asawa mo. Bigyan mo rin siya ng leksyon, Amador. alam niyo naman pong mahal na mahal ko ang anak niyo, Mamang. Hindi ko po siya kayang saktan. Kahit nagkakasala na siya sa'yo. Gaya nga ng sinabi ko, Amador. Anak ko si Celeste. Pero ayoko ang mga naririnig kong ginagawa niya. Nakakahiya. Ate, bakit lagi kang malungkot? At bakit hindi ka kumikibo? Wala. Huwag mo na akong iniisip. Bakit ka ba ganyan, ate? May iniisip lang ako. Pasensya ka na ha, kung hindi kita masyadong nakakausap ng mga nakaraang araw. Nagtataka nga ako, ate, kung anong nangyayari sa'yo. Sabi ko nang wag mo kong iisipin eh. Wala lang to. Katulad ng sabi ko, may iniisip lang ako. Ate, wag mo rin kalilimutan. Nandito lang ako. Dalawa lang tayong magkapatid. Tandaan mo din ito. Mahal na mahal kita. Ate, At kahit anong mangyari, dapat lagi kang maging tapat. Tandaan mo sana lagi ang mga sinasabi ko sa'yo. Siguro,
Dahil tinuon ko ang atensyon at oras ko sa asawa kong si Celeste, dahil may nararamdaman na akong ibang ginagawa niya, napabayaan ko ang mga anak namin, Ate Emmy. Naging kampante ako na hindi maaapektuhan ang mga anak namin dahil pinagtatakpan ko rin ang maling gawain ng aking asawa. Patuloy kong minamanmanan ang asawa ko at may mga pagkakataong palihim ko siyang sinusundan para lang malaman ko kung ano ang mga ginagawa niya o kaya'y para maaktuhan ko siya. Yun na si Celeste. Pumunta siya sa bandang yon. Anong pupuntahan niya sa lugar na ito? Malalaki ang mga bahay at halatang mayayaman ang mga nakatira dito. Sino? Isang lalaking mukhang mayaman ang sumalubong sa kanya. Diyos ko, naghalikan sila. Sinasabi ko na nga ba, talagang may iba ng ginagawa ang asawa ko. At ngayon, napatunayan ko na ang lahat. Hinding-hindi na niya maitatanggi pa na may iba siyang karelasyon. Hinding-hindi na. Hanggang ngayon, nasa isip ko pa rin ang nakita kong ginawa ni Celeste at ng lalaking pinuntahan niya. Tay? Napakasakit naman ng nalaman kong ito. Napakasakit naman ng ginagawa sa akin ni Celeste. Tay? Boyet, anak, nariyan ka pala. Pasensya ka na. Hindi ko napansin na lumapit ka sa akin. Bakit ang lungkot mo, Tay? Anong nangyayari? Wala anak, wala. Sigurado ka, Tay? Oo naman anak. Huwag mo na lang akong pansinin. May iniisip lang ako. Bakit ba pareho kayo ni ate? Hindi kayo nagsasalita? Boyet, anak. Huwag mo na lang kaming pansinin ng ate mo. Pareho pa kayo ng sinasabi na wag ko na lang kayong pansinin. Ano ba ang nangyayari, Tay? Anak, sinabi ko naman, wala. Sige na, asikasuhin mo na ang mga dapat mong gawin. Huwag mo na lang kaming pansinin ng ate mo. Ano na naman ba ang sasabihin mo? Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Napatunayan ko na ang lahat, Celeste. Alam ko nang may iba kang lalaki. Ano ngayon? Grabe ka, Celeste. Nalaman ko na nga ang kalokohang ginagawa mo, pero ganyan ka pa umasta? Ikaw pa ang mayabang? Talaga? Bakit? Akala mo matatakot ako sa kahit anong gusto mong gawin? Celeste. Eto ang masasabi ko sa'yo. Hindi ako natatakot kahit ano pa ang kaya mong gawin, Amador. At dahil sinabi mo nga na wala dapat akong itago, sige, aaminin ko sa'yo. Oo, may iba akong karelasyon. Mas gwapo at mas mayaman kesa sa'yo. Ano? Grabe ka talaga. Pinamumukha mo pa sa akin ang pagtataksil mo. Pagtataksil kung inilihim ko. Pero ngayong inamin ko na sa'yo, hindi na pagtataksil yon. At para maayos ang usapan, mas maganda kung maghiwalay na tayo. Ano? Aalis na lang ako sa bahay na ito
Dahil wala naman akong napapala dito. Wala kang silbing lalaki dahil hindi mo naman ako mabigyan ng magandang buhay. Ibig mong sabihin, iiwanan mo kami ng mga anak mo? Bahala ka sa kanila. Total, katulad mo rin naman sila na walang pangarap na yumaman. Kaya iiwanan ko na kayong mag-aama. Sinabi ko naman sa'yo, disiplinahin mo ang babaeng yun. Saktan mo kung pwede. Pero hindi ka nakinig, Amador. Hindi mo ako pinakinggan. Mamang. Tingnan mo ngayon, wala na siya. Talagang pinanindigan na niya ang pagiging malandi niya. Sumama na siya sa kung sino mang Herodes na yon. Oh, bakit ka umiiyak? Dahil sobrang nasaktan ako sa ginawa ni Celeste, Mamang. Bakit niya ginawa yon? Bakit niya kami iniwan na pamilya niya? Ano bang kasalanan ko sa kanya? Ang kasalanan mo, ang pagiging martir mo. Mamang. Nung una mo siyang pinagdudahan, sana dinisiplina mo na agad para natigil na ang kalandian niya. Ang masama, nagpakita ka ng pagkamartir. Pinagtakpan mo pa ang kalandian ng asawa mo sa mga anak mo. Kaya walang ibang dapat sisihin kung hindi ikaw, Amador. Dahil gaya nga ng sinabi ko, naging martir ka, kaya inabuso ka ng walang hiyang anak ko. Hindi ko sukat akalaing iiwan kami ng asawa kong si Celeste, Ate Emmy. Nagmakaawa ako sa kanya na wag siyang umalis para sa mga anak namin, pero mas ipinamukha pa niya sa akin na may iba na siyang minamahal kasabay ng aking pagpapakumbaba. Inaamin ko, naisip ko rin na dapat sinunod ko na lang ang payo ng biyenan ko. Dahil baka natakot ang asawa ko at hindi na tinuloy ang pag-iwan sa amin. Pero hindi ganon ang pagkatao ko, Ate Emmy. Bukod sa mahal na mahal ko ang asawa ko, hindi ko talaga magawang manakit, lalo na sa mismong asawa ko. Talagang napakasama ng loob ko sa pag-iwan sa amin ni Celeste at natuto akong magbisyo, Ate Emmy. Wala na. Siguradong lasing na naman ang ama ninyo pag-uwi niya. Lola? Kasalanan ito ni Inay, Lola. Ate Babet? Ha? Kung hindi niya linoko ang itay, hindi sana siya matututong magbisyo. Yung dating mabait na tatay namin ni Boyet, naging lasenggo na dahil sa panluloko ng inay. Ate? Ay, ano ba naman kayong magkapatid? Oh, siya, sige, matulog na kayo. Ako na ang bahalang maghintay sa tatay niyo. Matulog na kayong dalawa.
Itay. Pakiusap, Babet, anak. Pabayaan mo na ako. Huwag mo na muna akong kausapin. Alam kong nahihirapan ka ngayon, Itay. Alam ko kung gaano kasakit ang pinagdadaanan mo ngayon. Hindi mo alam, anak. At hindi mo mararamdaman ang nararamdaman ko dahil wala ka sa kalagayan ko. Kaya hindi mo naiintindihan ang pinagdadaanan ko ngayon. Itay. Pakiusap, anak. Huwag kang umiyak. Huwag kang maawa sa akin. Hindi yan nakatutulong sa nararamdaman ko ngayon. Patawarin mo ako, Itay. Hindi ka rin dapat humingi ng tawad, Babet. Hindi dapat, anak. Patawarin mo sana ako, Itay. At kung maaari, yakapin mo ako sa huling pagkakataon. Anak, hindi ko lubos akalaing lolokohin ako ng inay mo. Hindi ko akalain, anak. Kahit mabigat ang pakiramdam ko ngayon, kahit nasasaktan ako, kailangan kong magtrabaho para sa mga anak ko. Kailangan kong kumita pa. Bakit, Apo ko? Si Inay. Bakit kaya? Anong ginawa mo, Apo? Ano kayang nangyari? Amador, pumunta ka dito! Amador, si Bakit? Nariyan na ako, Mamang. Papunta na ako. Bakit, anak? Bakit mo ginawa ito? Bakit? Bakit hindi mo na lang sinabi sa akin kung ano man ang problema mo? Bakit mo ginawa ito, Babet? Bakit, Apo ko? Ano ba naman ang ganitong nangyari sa'yo? Babet, anak. Babet. Apo ko! Kinitil ng panganay kong anak ang sarili niyang buhay, Ate Emmy, at hindi ko alam kung anong dahilan. Hindi ko inakala na ang paglapit niya sa akin noong mga sandaling nagdadalamhati ako dahil sa ginawa ng asawa ko, yun na pala ang huling pag-uusap namin at huling beses ko na pala siyang mayayakap. Naliwanagan lang ang lahat
nang matuklasan namin ang sulat na kanyang iniwan. Iniwan pala siya ng kanyang kasintahan matapos nitong malaman ang ginawa ng asawa kong si Celeste. Doon ko lang napagtanto ang mga huling salita niya, naramdam din niya ang nararamdaman ko dahil sa mga sandaling yun, pinagdadaanan din pala niya ang dinaranas ko. Kung hindi ko lang itinuon ang atensyon ko at oras ko sa ginawa ng asawa ko, malamang nalaman ko ang pinagdadaanan ng aking anak. Sinisisi ko ang sarili ko, lalo na ang asawa ko sa nangyari, pero alam kong huli na ang lahat. Kaya sa Diyos na lang ako kumakapit. Inaamin ko na hanggang ngayon ay mapait pa rin ang pangyayari sa buhay ko. Pero dahil sa sobrang tiwala at paniniwala ko sa Diyos, unti-unting gumaan ang aking pakiramdam. Wala na akong balita sa asawa ko, kaya ibinuhos ko na ngayon ang atensyon ko sa aking bunsong anak para masigurado ko na magiging maayos ang kanyang kinabukasan. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Amador. Amador, tama ka. Maselan ang kabuuan ng iyong karanasan. Kaya nirerespeto ko ang hindi mo pagbanggit ng iyong address. Ito na siguro ang pinakamasakit para sa isang magulang na ilibing ang kanilang anak. Dahil ang mga anak dapat ang naglilibing sa mga magulang. Pero sadyang may mga hindi inaasahang pangyayari na bigla na lang dumadating sa ating buhay na sumusubok kung gaano katibay ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Hinahangaan ko ang iyong natatanging pagtitiwala at pananalig sa lumikha na siyang sandata mo ngayon para tanggapin ang lahat ng iyong pinagdaraanan. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok, nakaranasan, ligaya at lumbay, nagbibigay